So, on air. So, para sa ating road to 1,000 videos, at kailangan natin ng way para makapag-video pa rin habang nag-online class. So, kahit ang gusto ko kasi ang i-video lang natin ay more on pagko-code. Pero okay na rin. So, introduction to probability. Okay. Magandang hapon sa inyong lahat. So, magandang hapon. And then, I do not own this material. No? Sa teacher ko namin to. So, and introduction to probability. Okay, so ano nga ba yung probability? So, hindi naman to mismong tutorial. Hindi naman ako yung ganong sobrang guro. Bali, ang makikita nyo na sa video ay wala lang, nagbabasa ko lang to. And then, ina-explain ko kung ano yung saloobin ko. Kasi hindi naman, kung may matutunan man kayo, edi so, introduction to probability. So, nabasa ko na to. Okay, so itong introduction to probability. Hanggang dito lang tayo mismo sa definition of terms. Hindi tayo abot dito sa ito sa conditional probability. Hindi pala. Saan ba hindi? Dito sa probability of event. So, hindi muna tayo dyan. Sa next video na yan, para makarami tayo talaga ng video. So, dito sa introduction, ay more on, lang siya, identification, familiarizing with the terms. Okay. So, more on introduction nga talaga. Wala pa siya yung mga sinosolve na ang kailangang isolve. So, introduction to probability. Nakailang introduction na pa ako. Okay, so, ang probability ay, so, kung gaano kalaki yung chance. So, more on, parang pinaganda lang yung word na chance. So, for example, kung gaano kalaki yung chance na uulan bukas, kung gaano ba kalaki yung chance mo na kung magkagusto sa'yo yung taong mahal mo. Pero, dapat mag-aaral muna tayo. Yun, masosolve natin siya. Kung nagbibigay ba siya ng motibo. Merong chance pag may gano'n. Okay, so we use probability to measure how likely it is for events to occur. Okay, so ginagamit natin yung probability para malaman natin kung ano ba yung sukat, kung tinatagalog ko eh. So, kung paano ba natin malalaman kung gaano ka-likely or kung likely yung event ay mag-occur. Ang hirap mo i-Tagalog eh. Basta kung gaano kalaki yung chance na mangyayari to. Ganun. So, okay. So, isang example ay to roll a dice. Okay. First, think of some event where the outcome is uncertain. So, hindi natin alam kung ano magiging outcome. So, for example, ay mag-roll ka ng die. So, maybe 1, 2, 3, 4, 5, 6 ano ba? Hindi natin alam. So, to answer these examples question, we need to study the basic ideas about probability. So, it's a numerical measure of the likelihood of the event. Okay, measure siya or sukat kung gaano kalaki yung chance na mangyari yung event na yun. So, event ay kahit ano, no? Hindi yung mismong birthday, hindi gano'n. So, kumbaga isang sample na parang sample na kuwari ay kung uulan ba bukas, yung may 50-50 or may 50-50 chance ganun. So, magtatas ka ng coin. So, parang event yun. Likelihood of the event. So, kung magtatao or cruise siya. So, probability is a number from 0 to 1. So, para siya 0 to 1. So, pag 0, parang 0% na mangyari yun. Pag 1 ay 100%. Pag 0.50, parang 50%. Parang more on decimal siya, 0 to 1. Pero same naman siya dun sa mga percent, no? Kasi 0 to 100 ay ano din naman, divisible by 100. Tama ba? Divisible by 100. Parang pwede mo siyang ihalintulad sa 100. 0 to 100. Hindi 0 to 1. So, definition of term, sample space.
So, set of all possible outcomes of some given experiment is denoted by S. So, pag may nakita kayong S, so, sample space na yan, hindi nyo kailangang alam na alam lahat to. Kasi more on identification. So, pag sa exam, solve nyo lang itong mga ganito. Pero, dapat familiarize din kayo kung para sa multiple choice yun. Gumagana to sa multiple choice. So, alam mo na itong letter na to hindi sample space ang tawag. So, sample space. So, pag may S, sample space na yan. So, it is a set. So, pag set ay nasa curly braces. And then, sa loob ng braces na to ay yung possible outcomes. So, for example, ay itong dice. No, may pwede siyang 6, may 6 faces siya. Na lumabas ay 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, pwedeng 7. Maaari kung may sira yung dice mo. So, pwede yung 7. So, if ito sa fair coin, okay. Pwedeng tao cruz. Okay, so, nakapaloob dun sa braces ng sample space yung outcome niya. So, for example, tao cruz. Meron pa dito mga example eh. So, example ay ito. So, nag-roll ka ng dalawang dice and then gusto mong kunin yung sum of two numbers na mag-appear sa pagka-roll man dice. So, pwede yung sample space natin ay 2 to 12. So, 2 muna siya magsisimula kasi ang pinakamaliit na number sa dice ay 1. So, 1 plus 1. Hindi pwede maging 1 dahil walang 0 sa dice. And then, up to 12 siya. Kasi, 6 yung pinakamataas sa dice. So, 6 plus 6. So, 12. And then, itong itong nasa pagitan naman to. So, minsan yung mga 2, 1, 3, 2, yun, magiging, may possible din na outcome. So, let's consider, okay. So, nag-toss naman ng coin. More on example kasi dito. So, okay. So, toss ka ng coin ng 3 beses. Hindi 3 coin, nasabay-sabay. Toss sa coin 3 times. And then, ang outcome of interest is the number of heads. Okay. So, magbabase ka din kung anong hinihingi. So, ibig sabihin dito yung number of heads. So, bibilangin mo lang ay yung may number of heads. Okay, sample space natin ay 8. 8 ang length niya. And, kasi 2 cube. So, tao chorus 2 times 2 times 2. So, 8 ang possible outcome. And then, ang hiningi natin ay number of heads. So, pwedeng wala. Pwedeng isa. Pwedeng tig-dalawa. Or pwedeng lahatan. So, magkakaiba to ng mismong probability na lumabas. Kasi, for example, itong tig-isang head. So, meron siyang 3 over 8 na probability na lalabas siya, na isa yung head. So, the same din sa dalawang head. So, 3 over 8 din siya. And then, dito sa lahat ay head at lahat ay t, ay mayroon siyang 1 over 8. Okay. So, don't forget to include the outcome 0. Kasi nga, may chance na lahat ay chorus. Okay. So, concept of sample space. Okay. Pwede rin non-numerical yung nasa loob ng sample space. So, for example, ay yung sa cards, pwede siyang spade, heart, diamond lang. Okay. So, ito naman ay example lang. Okay. Mga possible outcomes. So, pwede sa suit ay okay. So, for example, ay sa suit, pwede na ba sa A hanggang K hanggang King. Okay. So, 52 ang possible outcomes. Basta, yun na rin yun. Yun na yung sample space. Ang dami kasing example. So, sample point. So, yung sample point ay actually the outcome in given experiment. Okay. Elements lang siya sa sample space. So, yung sample space natin, may laman siya. So, ito, kung 0, 1, 2, 3. So, ito yung sample point. So, yun yung tatawag sample point. Yun lang. Yun na yun. So, each outcome is called an element. Okay. Pwede rin siya. Ang outcome. Okay. Ang tawag din doon ay element or a member of sample space or simple sample.
magkaisa lang siyang meaning. So, isang word lang siya. Element, member of a sample space, sample point, or outcome. So, isa lang siya. Okay. Sige, examples. Possible outcomes in tossing a fair coin. So, head and tail. So, what are the possible outcomes? Sample space. Pero ang ginamit din ay sample space, hindi sample point. Okay. Kasi ang sample point ay ito na mismo. So, pwedeng gamit, S din ang pwedeng mong gamit. S equals to head, tail. Yun lang, ganun lang din. So, how many possible outcomes if you're going to toss a fair die and a coin? Okay, so ang dice ay mayroong 6 sides. So, possible ay 6. And then, ang coin natin ay heads, head and tail. So, meron siyang probability na 0.5. So, magiging siyang 12. Kasi, for example, ito ay coin natin ay nakatao. So, ang dice naman ay maalin sa 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, may 6 na tayong outcome. And then, sa pag-cross naman yung coin, so, pwede rin 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, all in all, meron tayong 12 na outcomes. Okay. Yun, sample space. So, event ay a subset of sample space. So, meaning ay parte siya ng sample space. Okay, subset. Pinaganda lang yung word. So, part ng sample space. So, for example, okay. Nakagarbos ko. So, the sample space in tossing a fair die is 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, some of its possible events are, okay. So, the set of x such as x is an set of all x yata. Set of all. Pero hindi naman ganun kahalaga to. So, set of all x such that x is an odd number. Okay. Basta kung gagawin mo lang dito, pipiliin mo lang yung odd number dun sa set. Dun sa mismong sample space natin. So, ano nga yung sample space ay so, list or set siya ng possible outcomes. So, lahat ng possible outcomes. So, event, so parte siya ng sample space. So, itong 1, 3, 5 ay part siya ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hindi siya pwedeng maglagay ng 7 kasi out of sample space na yun. So, composite number. So, ang composite number ay kabaliktaran ng prime number. So, ang prime number ay yung multiply lang yan or na-divide nyo lang sa sarili at sa 1 times. Hindi ko lang kung natatimes sa 1 sa sarili niya. So, yun yung prime number. Basta ang composite number ay kabaliktaran ng prime number. So, kaya 4 at 6. Pwede siyang 4 times 1 then 2 times 2. 6 ay 6 times 1, 2 times 3. Okay, another example na naman. So, dice roll. Okay. Sinasabi lang na set of possible outcomes or number of the face is even. Okay. So, 2, 4, 6. No need to explain. And then, ito yung tinanong ko kay sir. So, 2 coins are tossed pero hindi pa siya nagre-reply. So, ang sample space, okay, 2 coins are tossed. The sample space of this is S. Okay, parehong tao. Then, yung isa ay tao cross. Then, yung isa naman ay cross tao. And then, cross. Okay, set of possible outcomes where the number of head obtained is equal to 2. Okay, dapat yung number of head is equals to 2. Dapat, naisip ko HH lang siya. Hindi siya HT tsaka TH. Kasi, yung number of head niya is equal to 1, hindi equal to 2. Baka ang mali dito ay ito. So, obtain is equal to 2 dapat. Is equal to 1 dapat. So, 2 dice are rolled. Let us define event E as the set of possible. Okay. So, 2 dice are rolled. So, kunin lang natin yung pag-angsam ng dalawang number. Pagka-roll mo ay 4. So, pwede siyang 1, 3, 2, 2, tsaka 3, 1.
Hindi pwedeng lumagpas to sa 4, magkaroon ng 4 kasi hindi na siya mag-equal sa 4 dahil walang 0. 3 fair coins. Okay. Let us define an event E as the set of at least 2 heads will appear. Okay. So 3 fair coins are tossed. So meron siyang sample space of 8. So 2 cube. And then ang kukunin niya lang ay at least 2 heads will appear. Okay, may tatlo tayong ditong pwedeng HHT, HTH, THH. And then yung lahat ay heads. Kasi sabi naman ay at least 2 heads. So pwedeng 3 heads ang mag-appear. And then kasama pa rin siya sa event. So elementary event ay okay, so subset of sample space that contains only one sample point. Okay. So isa lang yung laman niya dito sa braces. So yun yung elementary event. So note that the empty set and sample space itself are events. Okay. So events are subset of the sample space. So a null set or empty set ay subset ng sample space. Dapat pala kasama siya lagi. So pag kinukuha yung mga subsets, dapat kasama din yung ganun, yung braces. Tama ba? So and then sample space itself are events. Okay. Pati yung sample space niya ay it is a subset of itself. Ang impossible set, so walang laman. Okay, naka-brackets lang siya, wala siyang element sa loob. Or itong bilog na may taga. Then sure event, okay, so it refers to an event if the event is also the sample space. Okay, ito kuwari ito. Sure event, kung kapareho lang din to yung event. Kung E is equals to 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, yun din ay sure event. Mutually exclusive event. So, ibig sabihin lang dito ay pag nag-intersect yung dalawang event ay magre-result siya ng empty set. So, for example ay sa event A na puro odd numbers lang ang nag-a-appear sa dice. And then yung sa event B ay puro even number yung nag-appear sa die. So pag nag-intersect siya, wala siyang empty set siya. Kasi walang kaparehong na element yung A sa B. And then walang kaparehong element na B sa A. So random experiment. Okay, results depend on chance that this result cannot be predicted. It is one whose results depend. Okay. Okay, parang example ay throwing of coins is an example of random experiment. Okay, hindi natin alam na kung ano yung magiging outcome. Okay. Let us say a random experiment. Okay, so random experiment X would be determining the number of heads will occur in toss. Okay, so hindi natin alam kung ano yung number of heads na lalabas pag nag-toss tayo ng coin. Depende na lang kung parehong tao yung nasa coin. So, 100% talabas ay 2. So, trials of performing a random experiment. Okay. So, yun lang yung paggawa mo ng random experiment. So, yun na yung trials. Outcome, so result ng random experiment. And then, equally likely events. So, okay. So, two or more events are said to be equally likely if one of them has an equal chance of occurring. Okay, so consider an experiment of tossing a coin. Okay, so may hati yung chance niya na makuha. So for example, tao cross, so may 50% na pwede maging tao or 50% na pwede maging cross. Walang 30-70% or 60-40. So, yun na equally likely events. So, isa din ay, kuwari ay may deck of cards, and then, equally lang yung event niya. Okay, so 52 yung cards sa deck. So, lahat sila ay 1/52. Hindi nagkakaroon ng lamang sa iba. Exhaustive events. Okay. So, includes all the possible outcomes of random experiment. Okay. Said when their totality includes all the possible outcomes of random experiment.
So, consider experiment throwing die. Okay. Possible outcomes are 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hence, the number of cases is 6. Includes, parang self, ano naman to? When their totality, so lahat, includes all the possible outcomes. Okay. So, pwede siyang lumabas lahat. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. So, hindi pwedeng, pag nag-throw ka ng die, walang chance yung 3 na lumabas. So, yun yun. Complementary event. Okay. So, ito naman ay para siyang mutually exclusive kanina. So, yung event of getting odd numbers ay wala dito sa even numbers. So, mutually exclusive. Para lang siyang ganito. Sa complementary event. And then, sunod the independent events. So, said to be independent if the occurrence of one does not affect the others. So, for example, magtotos ka ng coin. So, ang lumabas na una ay head. Okay. So, pag lumabas yung head, ang ibig sabihin, hindi siya, dito sa independent events, itong paglabas ng head sa first toss mo ay hindi makaka-affect sa second toss mo. Meaning, hindi tataas yung chance na magiging head din yung sunod. So, 50% pa rin yung chance na lalabas yung head sa sunod. Okay. So, gets nyo naman yun. So, and then, sa compound events, okay. So, joint occurrence of two or more events is called compound events. Okay. Parang, nag-join lang yung dalawang events. So, that is compound events. Itong sumunod kasi ay nandito na siya eh. Parang introduction na siya dito sa probability of event. So, itong 15 compound events, wala talaga siyang example. Okay. So, ito yung nandito na to. Part na to ng probability of event. So, ito ay sa next video na lang. So, yun.